Walang pagsidla ng tuwa ni Camila habang nakatingin sa singsing na nakasuot sa daliri niya. Hanggang ngayon ay nagagawa pa rin siyang gulatin ng asawa niya sa pagpapakita ng pagmamahal sa kanya. Muntik na siyang pabunghalit ng tawa na makitang nakasimangot ng mukha ni Jason. Binastad kasi ito ni Clara kanina lang. Ito rin kasing kapatid niya ay nanligaw kaagad sa dalaga. Kakikilala pa lang pero nanligaw agad. Ayun, binastad tuloy. Magkasama na sila ni Jovito na inasikasong nalalapit nilang kasal. Hindi talaga ito pumayag na umalis siya sa tabi nito. Gusto nitong maniguro na hindi siya mapapahamak. Siniko siya ni Chelsea sabay nguso sa asawa niya na nakikipag-usap sa mga chef at mga baker. Ang mga itong mag-aasikaso ng pagkain para sa kanilang kasal. Binanggit niya kanina sa asawang nasusuka siya sa lasa ng white chocolate cake. Kaya agad nitong pinabagong recipe ng cake nila para sa kasal. Hindi talaga ako makapaniwala na magbabago si Kuya Jovito. Look at him, he looks so excited on your upcoming wedding. Mukhang mas excited pa siya sa'yo sa totoo lang. Baka ginayuman niya si Kuya. Agad nang tatahimik si Clara. Natignan niya ito ng masama. I'm just kidding, okay? Hindi ka na mabiro. Napailing na lang sila ni Chelsea nang makita na panay ang irap ni Clara kay Jason. Samantalang ang kapatid niya ay panay ang flying kiss rito. Huwag ka masyadong magtaray, Clara. Baka kapag umalis na si Jason ay mamiss mo. Pangaasar niya. No way! Bakit ko naman mamimiss ang kulugo na yan? Tila dering-dering nitong saad. Aalis na kasi si Jason pagkatapos ng kanilang kasal. Sa Amerika nito napiling magpatuloy sa pag-aaral. Wala naman siyang balak pigilan ito. Kung ito ang gusto ng kapatid niya ay susuportahan niya ito. Saka babalik naman ito pagkatapos nitong mag-aral kaya magkikita pa sila. Saka subukan lang nito na hindi bumalik. Ipapakaladkad niya talaga ito sa asawa niya. Pauwi ng Pilipinas. Agad siyang napatayo nang makita ang nanay niya. Hindi ito nag-iisa. Karga nito si Ashton. Baby! Halos takbuhin niya ang kinaroroonan nito para mayakap kaagad ang pamangkin niya na ngayon ay halos 10 buwan na. Napakagwapo mo talagang bata ka, aniya habang pinupupog ito ng halik sa mukha at leeg. Ang hagikik nito'y parang musika sa pandinig niya. Kung narito ka lang sana ay makikita mo kung gaano kagwapong anak mo, ate. Nang mapatingin siya sa nanay niya, napansin niya na namumulang mata nito. Katulad niya ay nagpipigil din ito ng luha. Congratulations on your upcoming wedding, Camila, bati ni Luis. Ngumiti siya rito at tumango. Salamat, si Luis palang ama ng anak ng ate Emma niya at hindi ang ex ng ate niya na saksakan ng pangit at yabang. Mabuti naman, kaya palang gwapo ng pamangkin niya dahil mana to sa ama. Hindi niya alam kung paano nangyaring iba ang ama ng anak ng ate niya. Hindi naman ito naglilihim sa kanya. Kaya nakakapagtaka na hindi nito sinabi na iba ang ama ng pamangkin niya. Ano? Lahat ng ito ay pupuntahan natin? Hindi makapaniwalang tanong niya sa asawa na makitang list ng bansang kanilang pupuntahan pagkatapos ng kasal. Yes, walang gatol na sagot ni Jovito. Pero bakit napakarami naman ng lugar na to? Hindi ba pwedeng 2 o 3 bansa lang? Ang nakalista kasi sa list nito ay 30 bansa. 50 bansa ang gusto kong puntahan pero binawasan ko ng 20. Dahil baka magreklamo ka. Muntik nang malaglag ang kanyang panga. 50? Nagbibiro ka ba? Hindi makapaniwala niyang wika. Do I look like joking? Yumakap tumula sa likuran niya, tinalikan siya sa batok. Narito sila ngayon sa kwarto nila. Katatapos lang nilang maligo ng sabay. I want to travel all of the places with you. Actually, hindi lang ang lugar na yan ang nais kong puntahan kasama ka. Gusto kong libutin natin ang buong mundo ng magkasama. Para sa lahat ng bansa ay may memory tayo ng honeymoon natin. Ouch! Daing nito ng pingutin niyang tenga nito. Kasama pala yun sa pangarap mo. Ang makapag-honeymoon tayo sa iba't ibang bansa. Ano bang pinagkaiba kapag ginawa natin dito at sa ibang bansa? Wala naman, hindi ba? Marami, wife. Sagot nito. Kapag nasa Alaska tayo, hindi mo ko titigilan kasi malamig. Kapag nasa Africa tayo, hindi ka na magsusot ng damit dahil mainit. At kapag tinakpan niyang bibig nito. Aba, Habi, wala na bang ibang laman ng utak mo kung hindi romansahin ako? Saka ano sinasabi mo na hindi kita titigilan kapag nasa Alaska tayo? Bakit parang baligtad? Ako pang hindi titigilan. Ikaw nga itong walang ginawa ko, hindi ang gapangin ako. Namumula ang pisngi niyang wika. Ibang klase din ang asawa niya. Siya pa ang tinurong mahilig sa kanilang dalawa. You can't change my mind about my decision, wife.
We will having a honeymoon on those places and you can't do anything about it. Hinila siya ni Jovito. May pagnanasa sa mga matang umibabaw to sa kanya. Napatili siya nang magsimula tong halikan siya sa leeg. Smells so addicting. Wika nito habang patuloy sa paghalik sa kanyang leeg. Gusto mo ba ng romansa ngayong gabi, wife? Namumungay ang mga mata sa pagnanasang tanong nito. Napakagat siya ng labi nang bumaba ang halik ni Jovito sa cleavage niya. Answer me, wife. Wika nito nang makitang tumango siya ay tuluyan ng sinakop nitong tuktok ng kanyang dibdib. Habi, nasasarap ang daing niya. Gumapang ang kilit at init sa himaymay ng kanyang laman, hindi may tatangging gusto niyang ginagawa nito sa kanyang katawan. Wife, I love you. Bumilis ang pag-indayog ni Jovito sa kanyang tila tumahihibang sa matinding ligayang tinatamasa. Oh shit, Habi. Maging si Camila ay nahihibang na rin sa ligayang tinatamasa. Hindi talaga niya kayang tumanggi sa kanyang asawa. Isang haplos lang nito at bumibigay na siya. Mukhang magkakaroon nga sila ng memory sa lahat ng basang kanilang mapupuntahan dahil sa mahilig niyang asawa. Bago matulog ay hinalikan siya nito sa noo. I love you, wife. I love you too, Habi, sagot niya. Hindi rin siya magsasawang sagutin to ng mahal niya ito. Yumakap siya dito ng mahigpit. Hindi na siya makapaghintay na magpakasal ulit silang dalawa. Ni minsan hindi sumagi ni Jovito magpapakasal siya sa isang babae dahil sa pagmamahal. Simula nang mamatay ang magulang, tanging paghihiganti na lang ang nasa isip niya. Kaya naman naisipan ng kanyang lolo Axos na magpadala ng mga babae. Naisip ng matanda na baka sakali meron siyang magustuhan sa mga ito. Subalit walang nakabihag sa kanyang puso. Nalaman niyang buhay ang anak ni Marlon. Nagplano sila ni Luis na gumanti at gamitin ang anak ng matanda. Subalit hindi niya akalain na sa kauna-unahang pagkakakilala nila ng babae ay makukuha nitong atensyon niya. Hindi ito katulad ng ibang babae na handang lumuhod para lang magustuhan niya. Shit, natakot pa nga to sa kanya. Sa bagay, sinong hindi matatakot sa isang Jovito de la Cuesta? Nilabanan niya sariling nararamdaman. Pinangako hindi siya bibigay at uunahin ang paghihiganti niya. Nagbitiw pa siya ng salitang hindi niya ito muling pakakasalan. Subalit kinain niya lahat ng mga sinabi niya. Sa sobrang pagmamahal niya kay Camila ay gusto niya itong pakasalan maski kahit sa ang simbahan. Habang nakatayo sa altar at naghihintay sa pagdating ng kanyang asawa, nakatayo na tuwid si Jovito. Pigil nito na huwag maging emosyonal. Ilang gabi nitong pinaghandaan ng pagiging kalmado sa araw ng kanilang kasal. But damn, nanginginig ang tuhod niya. Si Jovito de la Cuesta nanginginig ang tuhod dahil sa sobrang saya. Nakakahiyaman subalit itong totoo. Nahigit ni Jovito ang hininga nang bumukas ang malaking tarangkahan ng simbahan. Lahat ng matay dumako sa asawa niya na mabagal na naglalakad habang suot ang puting wedding dress. Akala niya wala nang gaganda pa rito sa suot nitong gold wedding dress ng kasal nila. His wife is more stunning on her white wedding dress. She looked like a goddess walking on the aisle. Hindi kayang itago ng manipis na belong napakaganda nitong muka. Napapailing na lang si Luis nang makitang tulala si Jovito na nakatingin lang sa asawa. Maging si Jason ay ganun din. Nagkatinginan naman sina Chelsea at Clara at saka napabungis-ngis. Maging ang dalawa'y nakita kung paano matulala ang kanilang pinsan, hindi sila makapaniwala na, masaya ako para sa iyo anak, bulong ng ina ni Camila habang naglalakad sila ng mabagal. Salamat po, Nay. Hindi siya iiyak, yun ang sinabi ni Camila sa sarili niya. Pero hindi niya mapigilan. Sobrang saya talaga niya na may kasal sa simbahan at sa lalaking mahal na mahal niya. Huminto siya sa paglalakad. Balak niyang pahirin ang luha dahil baka madapa siya. Wala na kasi siyang makita dahil nanlalabong mga mata niya sa luha. Inilusot ni Elsa ang kamay sa ilalim ng suot na belo na anak at siyang nagpahid ng luha nito. Anak, masisira ang makeup mo. Kasi po, Nay, hindi ko mapigilan. Sobrang saya ko po kasi. Sagot niya sa nanay niya. Napangiti ang nanay niya. Sinong mag-aakalang darating ang araw ni ikakasal ng bunso ko? Emosyonal na wika nito. O siya, lumakad na tayo dahil mukhang hindi na makapaghintay ang asawa mo. Turo nitong natatawa pa sa asawa niya. Mahina siyang natawa at nagpatuloy na sa paglalakad. Hindi niya malilimutan ang unang araw na nagkakilala silang dalawa. Pasabi-sabi pa siya na walang magmamahal sa katulad nito, pero heto siya, nagmamahal at handang samahan nito habang buhay. Alagaan mo at mahalin ang anak ko, Jovito. Masaya ako dahil natagpuan niyo ang kaligayahan sa isa't isa. Naway habang buhay kayong maging maligaya. Wika ng kanyang ina bago binigay ang kamay niya kay Jovito. Nang magkahawak sila ng kamay, pareho silang natigil at biglang napangiti.
Pareho palang nanlalamig ang kamay nilang dalawa. Uy, si Habi, kinakabahan, pangasar ni Camila bago sila humarap sa pari. Ibang-iba itong nararamdaman niya ngayon kumpara ng ikasal silang dalawa ni Jovito noon. Noon ay takot ang nararamdaman niya, pero ngayon ay puro kaligayahan na. Para siyang lumulutang sa alapaap sa sobrang saya. Yes, I do, Father, sagot niya sa pari. Yes, I do, Father, sagot ni Jovito. Nang nakatingin ng diretso sa kanyang mga mata, nang sakupin ni Jovito ang labi ni Camila, napansin ni Camila na nanginginig ang kamay nito. Hindi ko akalain na nakakanginig din palang katawan ng labis na kaligayahan, wika ni Jovito matapos siyang halikan. Hindi niya mapigilan na mapangiti. Nang tumulong luha niya kaagad ang pinahid ng asawa niya. Sa sobra ding kaligayahang nararamdaman ko, Habi, parang panaginip lang na dumaan ang lahat sa buhay natin. May mga pagsubok tayong hinarap pero sa huli tayo pa ring dalawa at nanatili tayong matatag. Salamat kasi hindi mo lang isang beses pinatunayan na mahal mo ako. Salamat din kasi akong pinili mo. Salamat, Habi. Mahal na mahal kita. Madamdamin niyang saad. Pinahid muli ni Jovitong luha sa pisngi ng asawa. Palagi mong tatandaan na ikaw ang pipiliin ko palagi, wife. Ikaw lang at wala nang iba. Kaya kong itaya at gawin ang lahat para sa'yo. Mahal na mahal kita. Pumikit si Camila nang halikan siya muli sa labi ni Jovito. Alam niya na kung nandito lang si Lolo Axus ay masaya to para sa kanila ng apo nito. Natupad ng matagal na nitong minimiti ang ikasal sila ni Jovito sa ikalawang pagkakataon. Naghiyawan ng lahat ng buhati ni Jovito si Camila nang makarating sila sa reception ay maraming bumati sa kanila. Camila, gusto ko lang magpasalamat sa binigay mo sa akin na pagkakataon. Salamat dahil pinatawad mo ako sa kabila ng pagtatangka ko. Rose, huwag mo nang banggitin ang tungkol sa bagay na yan. Sapat na sa akin ang isang beses na paghingi mo ng tawad. Aba, huwag ka namang araw-araw magpunta sa bahay para patawarin ko. Araw-araw kasi itong nagpupunta sa bahay nila para humingi ng tawad. Hindi niya kasi ito pinakulong katulad ni Jacob na ngayon ay nakakulong at naghihirap. Si Rose ay pinatawad niya. Nalaman niya rin ang dahilan nito kung bakit kailangan ito ng maraming pera. Congratulations sa inyo, Camila. Masaya ako nagkaayos na kayo. Bati ni Peter na asawa na ngayon ni Rose. Kinasal tong 2 linggo nang nakakaraan. Imbitado pa nga siya. Pedro, Peter, congratulations din sa inyo ha. Masaya din ako para sa inyo. Nabibilib siya kay Peter dahil pinandigan nito si Rose. Hindi to gwapo pero 1,000 points gwapo ng tingin niya rito nang piliin nito si Rose kaysa sa mga mana nito. Ayun nga lang itinakwil ito ng pamilya. Nakangiting lumapit sa kanilang magkapatid na sina Chelsea at Clara. Kuya, congrats sa inyo ni Ate Camila. Masaya ako makita na talagang nagbago ka na. Sana si Dad magbago na rin kagaya mo. Natigil sa pagsasalita si Clara nang sikuhin to ni Chelsea. Bakit? Totoo naman na. Nagagalit hanggang ngayon si Dad dahil binitawan ni Kuyang matagal ng negosyo ng pamilya. Sigurado na kapag namatay si Dad, magkikita sila ni Lolo sa hell. Clara, angil at Chelsea kinatahimik nito. Nang bumaling ang dalaga sa mag-asawa'y nakangiti na ito. Kuya, Camila, inabot ni Chelsea sa mag-asawang dalang paper bag. Para sa inyo yan. Naalala ko na sabi ni Lolo sa akin bago siya mawala na madalas kong bigyan kayo ng ganyan. Pamparami daw yan ng anak. Bulong pa nito sa huling sinabi. Si Lolo Axus talaga, nasabi na lang ni Camila. Nakangiting lumapit si Jason, tumabi pa ito at simpleng umakbay kay Clara. Napaigik ang binata na kagad nitong sikuhin ng dalaga sa tiyan. Ah! Grabe ka naman talagang magmahal, Clara. Sinabi ko na kasi sa'yo na layuan mo ko, hindi ba? Saka pwede ba, hindi kita mahal. Namumula sa inis na singhal ni Clara kay Jason. Nang mga hampasin na ni Chelsea ang binatay mabilis nung tumakbo, napailing na lang siya sa mga ito. Napapansin niya na masyadong patay na patay si Jason kay Clara. Mr. Z, binabati ko kayo. Naluluhang bati nito habang nakayukod. Sobrang saya nito para sa mag-asawa. May panghihinayang naman sa dibdib niya dahil hindi niya napanood ni ikasalang dalawa. Si Looney kasi ang nakasign sa pananatili ng kaligtasan ng paligid. Lumapit sa mag-asawa si Luis. Tinaas nitong hawak na wine glass. Congratulations, C. Pasabi-sabi ka pa noon sa akin na huwag haluan ng ibang bagay ang pagganti. Tingnan mo, kasal ka na ngayon. Kinain mong lahat na sinabi mo. Pambubos ka ni Luis sabay halakhak ng malakas. Subalit hindi umabot sa mata ni Luis ang ngiti. May lungkot at pangungulila sa mga mata nito. Masaya ako para sa inyong dalawa. Kung sana nandito rin siya para sa amin na anak niya. Halos bulong na sabi ni Luis sa huling sinabi. Lumapit si Elsa at pinati ang mag-asawa. Jovito, Camila, huwag niyong kalilimutan na bigyan kami ng maraming apo. Para naman maraming kalaro itong si Ashton. Wika ng ginang habang kargang paslit na bumubungis-ngis sa mag-asawa.
Tila nakikisaya din to sa kasiyahang nagaganap. Kinagat ni Camila ang labi. Maya-may hindi na niya napigilan ang pagsungaw ng malaking ngiti sa labi. Nakangiting hinaplos ni Camila ang tiyan. Nay, huwag kayong mag-alala dahil 7 buwan na lang ay magkakaroon na ng kalaro si Ashton. Muntik nang mabuwal si Sovito sa narinig. What do you mean? Kanyang tanong kahit na meron ng hinala sa kanyang utak. Naluluha na tumango si Camila sa asawa. Yes, Habi. I'm pregnant. Masayang anunsyo niya. Nang magkahinala si Camila ay kagad siyang palihim na nagpagkonsulta sa kanilang family doctor. Nakiusap siyang ilihim na muna to sa asawa dahil gusto niyang isurprise ito. Magiging ama na ako? Yes, magiging ama na ako. Paulit-ulit na sambit ni Jovito hanggang sa maya-maya pa'y nagsisigaw na ito sa tuwa. Habi, napatili si Camila nang buhatin siya ng asawa at paghahalikan. Sa labis na tuwa. Lumapit ang family doctor na 16 imbitado rin sa kasal ng mag-asawa. Mr. Z, binabati ko kayo. Pero kagad din tong nagpaalala. Mr. Z, mabuti sigurong ipagpaliban niyo ng pag-alis ng bansa. Masyadong masaya ng pagbubuntis ni Mrs. De La Cuesta kaya mas makakabuti kung magbe-bed rest siya. Wife, salubong ang kilay na tumingin si Jovito sa asawa. Bakit hindi mo sinabi kaagad para umuwi agad tayo at magpahinga? Habi, kasal natin to. Once in a lifetime, nga nila. Saka hindi naman ako masyadong napagod pagdadahilan nito. Thank you for informing me, Doc. Ani ni Jovito sa matanda. Anong once in a lifetime lang ito? Binuhat ni Jovito ang asawa. Mabuti pa'y umuwi na tayo. Huwag kang mag-alala dahil pakakasalan kita kahit sa anong bansa't simbahan pa. Hindi lang ang kasal natin ang mahalaga ngayon, kundi pati na rin ang magiging anak natin. Nakangiting hinaplos nitong impis na puso ni Camila. I love you, wife. Thank you for the wonderful gift. I love you too, Habi, sagot ni Camila sabay yakap sa leeg ng asawa. Pinaningkita ni Camila ang 2 batang nasa kanyang harapan. Palakad-lakad siya sa harapan ng mga ito habang hawak ang isang patpat. Napalunok ang 2 bata. Sa murang edad ay may mataas ng paggalang nila sa kanilang mommy. Takot ang kanilang daddy rito. Sila pa kaya? Sino nagtago ng panty ni Yaya? Malakas ang boses na tanong ng kanilang ina. Si Sander po, mami. Agad na sagot ni Ax. Ang 3 taon at pangatlo sa magkakapatid. Sander? Bumaling si Camila sa pangalawang anak na 4 na taong gulang. Anong kalokohan tong ginawa mo? Bakit ba palagi niyo nalang tinatago ang panty ni Yaya? Hindi ba't sinabi ko na sa inyo na hindi dapat kayo nangingialam ng gamit ng iba? Mami, singit ni Ax. Kuya Sander didn't hide it. He threw it. Butas naman po kasi yung panty ni Yaya. Nagmamalaking tumango si Sander. Yes, I threw it. Don't worry, Mommy. I already gave Yaya's money to buy a new one. I'm so kind, right? Natampal ni Camila ang noo kung sa panganay niya ay ubod ng tahimik, kabaliktaran naman yun ng pangalawa at pangatlo niyang anak. Wala nang ginawang dalawang ito kung hindi ang gumawa ng kalokohan sa murang edad. Itong nakarang araw lang ay nagsumbong ang mga mates na pinagtaas daw ng 2 suot ng mga palda ng mga to. Nilagyan ng kung ano-anong insektong pagkain, mangingialam sa kusina sa pagluluto kahit hindi naman marunong. At ang pinakamalalay, naglarong dalawat ginawang sombrerong panty niya. Mami, sorry na po. Promise we won't do it again. Ani Ax, nakayakap na to ngayon kay Camila. Me too, Mami. I'll be a good boy from now on. Ani naman ni Sander na nakayakap na rin sa bewang ng ina. Wala na, hindi na magawang magalit ni Camila kapag ganito naglalambing ang mga anak niya. Anak nga talaga ito ni Jovito. Have you seen your daddy? Biglang tanong ni Camila nang maalala ito. Wala tong lakad ngayong araw pero katakatakang hindi niya ito namulatan sa kanyang tabi. Nakatingin ang 2 bata. Bye, Mommy. I watch TV muna. Me too. Ani Ax at saka nagmamadaling tumakbo palayo. Naningkit ang kanyang mga mata na magkaroon ng hinala sa utak niya. Nagmamadaling nagpunta si Camila sa kanilang underground shooting gun range. Habi! Camila yes when she saw her husband holding a gun same as her son. Ang aga-aga tapos barilang hawak niyong 3. Ikaw, Ashton, narito ka lang pala para bumaril ng bumaril. Aba, akala ko ba bakasyon ang pinunta mo rito? Pati si Ashton na ngayon 7 taong gulang na ay may hawak din na baril. Wife, napapalunok na lumapit si Jovito sa kanya. We're just playing. Ouch! Napaigta dito sa lakas ng pingat ng asawa. Tatawa-tawa naman si Axos na 5 taon pa lang. Ganon din si Ashton na makitang namumutla na si Jovito dahil sa takot sa asawa. Nang makarating sa kanilang kwarto, pinaningkita ni Camila si Jovito. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na masyado pang batang mga yan para sa kanyang bagay? Sa murang edad ay nararapat ng nalaruan pa lang ang hawak nila. Why, for them it's a toy. Pagdadahilan nito, natampal ni Camilang noo, see? Kaya matigas ang ulo ng kanyang mga anak dahil matigas din ang ulo ng ama.
Miss De La Cuesta, umiiyak po si Sinon at Senya. Ayaw po nilang tumahan. Imporma na kadarating lang ng isa sa yaya ng kanilang anak. Napatili si Camila sa gulat ng buhatin siya ni Suvito. Napangiti siya nang wala sa oras. Kahit na 5 ng anak nila hindi pa rin nagbabago sa kaswitan ng asawa niya. Yun nga lang tinaon-taon siyang buntis. Pagdating sa kwarto ng Senon, 2 taon at Senya, 1 taon ay maingat siyang nilapag ni Suvito. Lumabas naman kaagad ang nani para bigyan sila ng privacy. Mami, Daddy, nagpapahid pa ng luhan tumakbo sila Sinon at Senya palapit sa magulang. Bakit umiiyak ang 2 baby namin? Tanong ni Jovito. Buhat na nito sa magkabilang bisig ang 2 anak. I cried because we knew you would come if I do that, mingising wika ni Sinon. Tango ni Senya. 1 taon pa lang ito pero kaya niya na makisabay sa kalokohan ng kapatid. Nakita mo na, Jovito? Puro kalokohan ng mga anak natin dahil sa mga turo mo, paninisi ni Camila. What? Why me? As far as I remember, wala akong tinuro dito sa mga anak natin. Pagdadahilan nito, naalala ni Jovito si Axus. Kay Axus, oo, natigil si Jovito sa pagtawa ng yumakap sa leeg niyang 2 anak. Hanggang sa hindi nagtagal ay nakatulog ng 2. Magkahawak kamay silang nahiga sa malaking kama habang nasa gitna ang kanilang 2 anak. I love you. Mahina ngunit puno ng pagmamahal na wika ni Jovito. I love you too, Habi, sagot ni Camila. 6 na taon na nakalipas buhat nang muli silang ikasal. Marami silang pinagdaanan at pagsubok na nilagpasan. At sa huli nakamit din nila ang kasiyahang hinahangad nila. Nalukot ang mukha ni Camila nang makita na may pilyong ngiti si Jovito sa labi. Ganito ito kapag gusto ng romansa. Mabilis na tumakbo siya palabas ng silid. Wife, tawag nito. Hinabol siya ni Jovito kaya mas pinilisan niya ang takbo. Wala siyang gamit na contraceptive ngayon kaya mas mabuti ng sigurado. Taon-taon na lang siyang buntis. Gusto niya ipahinga na muna ang katawan na tubaryo niya. Habi, napatili siya ng mahulid tong bewang niya. At katulad ng palaging nangyayari, 1 haplos lang ay bumibigay na siya. Mukhang madadagdagan na naman ang mga anak nila.